Pinoy. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. Yes, it's 6 minutes past the hour of... Anong oras ba? 9 on your radio plus 1044. This is the first hour of PTS TGIF on a very cold Friday evening. And we're also live on Facebook, facebook.com/PinoyTayoSanman. And of course on YouTube, Metro Plus 1044. I hope nabati ko na ang ating mga kasama na iba. Katulad ni Bernadette, si Anne Kanaya. Good evening po sa inyo lahat. We also have Zabeth Zambrano from Cyberport na nakasama natin. Marichu Belmonte, Emilu. Good evening po sa inyo lahat. Uy, maraming salamat ha sa mga nag-hearts, nag-shares. And don't forget, tomorrow po ang ating ano ba yung tomorrow natin? Yes, ang ating Power Hits. Nasaan na yun? Ito. Bawat Sabado, simula February 19, samahan si DJ Jen mula alas 9 hanggang alas 10 ng gabi sa Power Hits. Alamin ang trending, top hits at happening Power Hits. Bawat Sabado, mula alas 9 hanggang alas 10 ng gabi, Power Hits. Handog sa inyo ng Star Music at Metro Plus, your connect. Yan, tomorrow na po yan. So it's a date 9 to 11, 9 to 10. Well, 9 to 11 ang buong programa natin. Okay? So, that's a program within a program. O, diba? Ang galing. Anyway, ito. Ang ating kasama sa kanyang... ano ba? I'm looking at it. Parang naging yellow ang kanyang background. But that's okay. Ang kanyang very bright and nag-iiba-ibang kulay na background. Kuya Mike. Uy, nawala si Kuya Mike. Ayun. There you go, Kuya Mike. Magandang araw po sa inyo lahat and welcome to another edition ng PTS. It's 8 minutes past the hour of 9 o'clock. Kamusta na po kayo lahat dyan? And Kuya Mike po kasama po all the way till 11 o'clock. With DJ Jin in the studios, we're both in Whampoa Garden. Yep. At magkakasama po tayo all the way till later on. So, magsama-sama po tayo. At huwag niyo malilimutan, we've got a lot of things to discuss today. Medyo what we wait in the week. No? Uy, nag-e-echo kayo, Kuya Mike. Oo nga eh. Oo. There's something a bit odd with my setup. With with my sound. Oo. Kaya nga medyo gagaul ako kung hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Oo nga. Per oxa nga. Anyway, let me just tweak a little bit of my system here. Mm-hmm. You go ahead first with the weather and I'll be back in just a couple of minutes. Okay? Sige. Let me do the weather on your stead. Let's go. Sige. Alright, so para sa ating weather for the next 8 days, English ko na para mabilis. So tomorrow mag-start ng bumaba. Kahapon sinasabi nga natin, 'di ba, sa weather natin na we're looking at it at around 10. Nako, mas bababa pa siya kaysa sa 10 degrees dahil ang ating weather is 11 tomorrow to 16 degrees. Pero pagdating ng Sunday and Monday, instead of 10, we're looking at 9 degrees, 9 to 11 degrees Celsius during the day. But syempre, mas bababa pa yan. Especially sa mga, sa places namin sa New Territory, sa mga nakatira dyan sa may seaside, sa peak, mountainous areas. And of course, on Tuesday, 10 to 12 degrees with a high possibility of rain. Ang ating relative humidity is at 80 to 95%. This is because of the rain. Grabe, no? So, make sure to bring your umbrella. If lalabas po kayo, stay warm, mag-bundle up, wear your socks, and don't forget, kahit na malamig, stay hydrated. And then for the next 4 days naman, so Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, pagdating ng Wednesday, maulambon siya, pero low naman yung chances of rain. 11 to 14 degrees with relative humidity at 70 to 95%. Pagdating ng Thursday, ito yung maganda sa Thursday, dahil makakita na tayo ng sikat ng araw from Thursday, Friday, and Saturday with temperatures ranging between 12 and 20 degrees Celsius with very low chances of rain and relative humidity
will be at 65 to 90 ng Thursday, and slowly bababa na siya from 65 to 85% on Friday, and 60 to 80% naman ng Saturday. So that's the weather for the next 8 days. Oh, diba? Ang galing. Wow. So it's still gonna be cold. I think this is the longest cold na experience ko. As far as I can remember, na sobrang maglo-low siya on a February after Chinese New Year. So, grabe. Huwag nyo munang itago yung mga panglamig ninyo, ha? Huwag nyo muna siyang itago, and oh, bakit to? Nawala siya. Ayan. And then ating yun. So ating i-keep muna hanggat sure na tayo na talagang bababa yung temperatures. We're looking at temperatures going up again siguro by March na to eh. So, pero stay safe, stay hydrated, stay moisturized, and stay warm. Okay? And stay balot na balot. Kuya Mike, are you okay? Pero hindi ko naman kayo marinig. So, ako naman yung magla-log out. Ayan. Nagta-technical difficulties tayo tonight. Please, pagpasensyahan nyo kami. It's a weird, I don't know why it's a weird setup suddenly. Pero sige. So, ayan. So, let's see if makasama ulit natin si Kuya Mike right here. Oh, nawala. Ba't ako yung nawala? Ayan. So, ito si Kuya Mike. Ayan. Kuya Mike, hello. Ako yung nawala sa camera. Ayan. Can you hear me now, Kuya Mike? But I can't hear you then. So definitely something is wrong with our wala. Ayan. Better. Yeah. There you go. Hello. Okay. Welcome back. Anyway, sa mga kasamahan po natin sa araw na ito, thank you for joining us. Thanks for the weather. Dahil because of the weather, we'll be very critical po itong weekend na to all the way till next week, no? Because this is when we are supposed to be experiencing the coldest time of the year, and hopefully this will be the last salvo. At ito rin po yung critical time when sinasabi ng lahat ng mga virologists, epidemiologists na yung next week is the most vital week, no? Kailangan makontrol po itong COVID-19 Omicron because they expect that by the first week of March, bababa na po siya. No? But of course, sabi nga nila, it will get worse before it gets better. No? So medyo, it's a bit concerning sa ating mga kasama when this actually happens. So let's just go through the whole process and allow it to move on. Maki-isa lang po tayo muna. Let's stay indoors. Let's lock ourselves as much as possible. Kung lalabas po kayo, go out, grab whatever you have to grab, and go straight back home right away. Mm-hmm. There's a lot of things that we're going to be focusing on today. First and foremost is 24th February. Diba? Alam natin yan. That's the start of all the bubble. Mm-hmm. No? Bubbles for restaurants, bubble for practically everything where you go to. You have to have at least one bakuna. Second thing that we have to emphasize right now, there's 7 open clinics para doon sa mga kababayan po natin who were basically everyone, ano? Pero para sa ating mga kababayan, there will be 7 clinics that will be open for those people who was already diagnosed with COVID-19. How that's going to happen, we'll tell you more about that. Today's number is 3629. That's the number of COVID infected cases today. And they expect there's still about wala pang they call it preliminary positive of more than 7,000. Wow. Kids are getting vaccinated. No, parents are bringing their kids to have them vaccinated. The consulate, wala ho silang humpay na magtatrabaho pa rin. Yes. They will still be working. And then
we're hearing that there's more people actually fleeing to the mainland because of the upsurge ng COVID dito. High Yeah. numbers of, and of course, yung nakakaintriga. Alam naman po natin ito, this is not, hindi na po lingid sa ating kaalaman na marami po mga employers na nung nalaman nila ang kanilang mga foreign domestic helpers ay nagpositibo, inabandona na sila. No? And ano tayo dito, saksi tayo dito, no? Sa sitwasyon na ito. Well, more of that later on as we go into the specifics sa ating programa. So, binabati lang po natin muna ang ating mga kasama. DJ Jen, take it away. Yes, mga kasama natin on Facebook, si Marie Canabuan Zeni from Kowloon, Ellie Costales, Mabel Tindaan from Cyberport. We got Charlene Love, Lerma Aguilar, Mirna Lising, Joy Nuida, Cel Gargallo, Victoria De Leon, Luz Arendela, Tita Emmy from Mayfu. We got Corazon Estiledes, Julie Celebrados, Inday Torres, Abel Katabay, Sheila Kaya from Aquamarine, Jean Mendez, Jessica Aquino, Aidab, Lynn Futoza, Aida Espiridion, Eliza Dumlao, Karen Ortega, Deli Ganaban, Malu Estacio. We got Verlene Enoch, Vilma Vergano, Catalina Reveliosa, Marie Caban... Ayun. Tapos siguro meron na tayong na-miss na mga nag-comment earlier. Hello din po sa inyo. And of course, yung mga kasama natin on YouTube. Hello po sa inyo. Wala pang nag-comment. Pero we have people watching us on YouTube then, Metro Plus 1044. Hello po sa inyo dyan. Okay, so marami ho tayong mga tatalakayin sa araw na ito. It just came out of the news at 7:53. 30 markets to close all day Saturday for disinfection. These are markets in the area ng Taishing Street sa Xinwan. And Kunchong Market will close all day tomorrow for disinfection cases were detected there. These three markets, so it's Xinwan Market, Taishing Street Market, and Kunchong Market. These three markets have already closed an hour earlier at 7 p.m. today. They are expected to reopen on Sunday, while tenants must test negative before returning to work. And then a market in Haifeng Road, dyan sa Chimsachoy, temporary market, and Saikong Market each reported one preliminary positive. They have also closed an hour earlier at 7 p.m. tonight for thorough disinfection. Staff and Food and Environmental Hygiene Department will clean communal areas and facilities in the markets, while the department called on market tenants to disinfect their own stalls. Yan po yung isa sa mga nabalita po natin sa araw na ito. Let's go through a recap of the numbers today. Hong Kong reported 3,629 confirmed COVID-19 cases on Friday. That's today. As health authorities said, they are trying to admit all patients waiting outdoors in hospitals within the day. Pinakamarami po, siguro the most critical among all the pictures that's been seen worldwide is the placement of elderlies right at the doorstep of the entrance of the A&E and the entrance of the hospital in Caritas, no? At nababanggit nga dito, Chuang Shokwan of the Center for Health Protection reported 2 imported cases of the 3,627 local cases. And there are some 7,600 preliminary positive cases as we speak. She added that some 2,100 cases involved the Omicron variant. Tandaan niyo po ha, meron pa rin lumalabas na Delta. 52 infections involve the Delta variant. So you have to be very, very careful kung ano man yung tumama sa atin. No? Chuang also called on private laboratories to send their collected samples to health authorities as soon as possible because they seem to be significant difference in the daily confirmed cases and the preliminary positive cases. Some 4,800 samples await further examinations by the Department of Health as well. Chuang continued that cases have been detected at some 30 more elderly homes, and a fifth wave of pandemic has hit staffers and residents of the 150 elderly homes so far.
Sarah Ho of the Hospital Authority, chief manager in patient safety and risk management, reported 10 deaths in the past 24 hours, of which 8 were reported in the daily briefing today, or rather, daily briefing yesterday. The 2 newly registered deceased patients include a 62-year-old man and a 96-year-old woman. They both suffered from chronic illness. He pointed out, or rather, Ho pointed out at 6 p.m. Thursday, 75 infected patients were in serious condition, while a dozen of patients were in critical. A total of 251 patients have recovered and have been discharged from hospital. So far, some 3,100 patients are now staying in public hospitals and treatment facilities, while Penny's Bay Community Isolation Facilities sees around 2,200 residents. Yung mga ibang kasamahan po natin ng mga um, ating po mga kababayan na OFWs, a number of them are actually in Penny's Bay. Ho also added a total of 150 medics at public hospitals tested preliminary positive to the coronavirus, and 8 patients were found infected before they can be admitted. They were listed as preliminary positive, as well as some 29 patients staying in the same ward were listed as their close contacts. Okay. So as of Thursday, Hong Kong recorded from sa baba po natin, na dating 15,000 lang. From January to Wednesday's number, we went up almost 16,000 plus. So ang bilang po ngayon ng mga natamaan na po ng COVID sa Hong Kong ay 37,071. And today's figure, counting only the confirmed cases, and which will push the tally to over 40,000 kung masasama po yung mga preliminary positive cases. So kung ano po natin, kung titingnan po natin, yung pinagdadaanan po natin ngayon ay partly na pagdaanan na po ng Pilipinas, no? And some of you who have tested or had themselves tested, some of you are kumbaga parang nagdadalawang isip po kayo, may agam-agam po kayo dahil hindi nyo alam kung ano po yung resulta. It's been probably 2, 3, 4, 5 days that you haven't received your results. I would believe, nabanggit na nga ng Center for Health Protection head, na meron pong delay sa mga laboratory information ng mga tests ninyo. So you have to be very patient, and at this point in time, if you feel and you think na nag-iiba na po yung pakiramdam ninyo, I suggest that you wear a mask at home. Diba? Para hindi po kayo makahawa, Either you go single mask or double masks at home, continue to wash your hands regularly, continue to use alcohol spray, diba? Para at least matanggal po natin ito. That's the most important thing at this point. The sad part is because Hong Kong has really a small place. Maliliit po yung mga flats. So madali po talaga tayong mahawaan. But, it could be avoided. Yun lang po, yun po yung gusto nating iparating sa inyo. Things can be avoided if nag-iingat po tayo. I've heard of certain people who live in an apartment who one is positive, tapos hindi po sila nahawaan because they continued to face the reality of social distancing, washing hands, avoiding each other, making sure na tama yung ginagawa natin. Not only hindi lang po ito para sa atin, This is in fact para sa mga kasama nyo sa bahay. And for those people who you have been with during the course prior to whether nag-preliminary positive ka or nag-positive ka as far as everything's concerned. Wag ho kayong matakot because there's a lot of our friends from Hong Kong government that they are here. Okay? They are here to make sure na okay po kayo. In fact, when we talk about making sure that you are okay, they opened 7 clinics.
around the territory, which we actually posted this na, no, DJ Jin? Diba? Pinost na po natin ito. Look at the postings that we have had. Nandun po yung mga addresses. Nandun na rin po yung rundown. Some people are questioning the number na ibinigay nila kanina sa atin. Ano? The number that ibinigay nila sa atin na bakit 7 numbers lang. Yun po yung trunkline number eh. No? For people who would like to call, we're informed the infected person should first contact the support hotline. DJ Jen, it's 1-836-115. Yes. Yan po yung support hotline. Ano? 1-836-115. Please write it down, put it on your phone, save it, probably save it as named COVID-19 hotline, or visit the designated clinic assessments for medical professionals. Okay, and then the patients will be arranged to be admitted at a central isolation facility if suitable. Kasalukuyan po kasi ngayon, kaya yung iba na iiwan po kayo o pinapaalis po kayo ng bahay ng inyong mga amo. Number one, labag sa batas po yun. Ano? Kausap po namin yung kaibigan ko po sa Labor Department, and they will surely, just make sure lang po, ito lang po sasabihin natin, sa mga nakikinig sa atin o may mga kaibigan po kayo na pinaalis po sila, kumbaga inabando na sila, no, ng inyong mga ng kanilang mga amo dahil nag-positive po sila. Please get as much evidence. Document your cases because you can file a case against your employers kung gagawin po nila ito. Labag po ito sa karapatan na sinasabi po nila ngayon sa sitwasyon. Now, there's also situations wherein yung pinag-uusapan a couple of, was that 2 last week, DJ Jin, yung mga taxis? Pinag-uusapan, nagkaroon diba? ng usapan last week eh. I remember na they were asking for, I think, 60,000 per month, no? Yes. Sa bawat taxi. Mm-hmm. I think they have delegated about 700 taxis, no? At ito'y may mga ano po sila, may nakalapat pong sticker sa mga taxis na yon. Inatasan na po nila dahil hindi na po kaya ng ating mga medics, no? At ng mga ambulance representatives natin dahil sila mismo na nagpa-positive. I'll give you more information about that yung sa taxi. But all they're saying right now is there is a hotline for you to call para dito sa ano na ito. Para kung walang magsusundo sa inyo at you've already been confirmed na meron po kayong pwesto sa mga quarantine facilities, you can call a specific number. The taxi will pick you up and then bring you to that designated location. No? So, talagang ito po yung gusto nilang gawin. Hindi po aatras ang gobyerno po ng Hong Kong. They've actually, they're finalizing right now the number of hotel rooms to be used as quarantine facilities for those asymptomatic and symptomatic patients para lang ho ma-isolate po kayo. So all that and more sa pagbabalik po ng ating programa at 29 minutes past the hour of 9. We will go more into the specifics, lalo na dun sa 7 open clinics. Yung bilang po na balita na po natin, yung 3629. And then we'll tell you more about kumbaga, things that are happening in the consulate. That at marami pang iba sa ating programang PTS. Don't go away. Metro Plus, Hong Kong's weather. Cloudy to overcast, becoming cold appreciably tomorrow morning, rainy tomorrow. Temperatures in the urban areas will fall progressively from about 16 degrees at first to around 11 degrees and a few degrees lower in the new territories. Fresh easterly winds, strong offshore and on high ground, becoming northerlies tomorrow morning. Relative humidity stands at 84%. For the outlook, remaining cold and windy with rain in the following few days. Temperatures will fall to around 9 degrees in the urban areas on Sunday and Monday, and a few degrees lower in the new territories. Rain will be more frequent. The strong monsoon signal and cold weather warning are in force. And that's the weather from Metro Plus, your Connect. The new law to regulate tenancies of subdivided units is now in force. Each regulated tenancy is for 2 years. The tenant is entitled to renew the tenancy once.
The rate of rent increase on renewal must not exceed the rate of change of the relevant rental index of the Rating and Valuation Department and is capped at 10%. The landlord cannot charge non-permitted expenses and must submit a notice of tenancy. For inquiries, please call 2150-8303. Para sa inyong kuro-kuro opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100, 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811, 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com, ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. Bawat Sabado, simula February 19, samahan si DJ Jen mula alas 9 hanggang alas 10 ng gabi sa Power Hits. Alamin ang trending, top hits at happening Power Hits. Bawat Sabado, mula alas 9 hanggang alas 10 ng gabi, Power Hits. Handog sa inyo ng Star Music at Metro Plus, Your Connect. Ito ang BTS Ngayon. Balik po tayo sa ating programa, 32 minutes past the hour of 9 as we speak. Para bago tayo magbigay ng mga detalye po sa programa natin ngayon, no, we'll have to wrap up the things that we're going through dahil tumaas na naman. Well, today from 6,000 plus yesterday, we went down to about 3,000 something today, but we're expecting about 7,000 tomorrow and probably even higher. No? So we'll have to go through the specifics as we go through the program sa araw na ito. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programa sa araw na ito. It's 9:33 all the way from Cainta. Kasama natin all the way from the Philippines. Kung naghihigpit po tayo dito, nagluluwag naman po sila doon. In fact, ako, that was the question this morning. I was one of the invited guests sa kay Kong kaninang 5:30 ng umaga. At naalarma kasi siya no? Kasi the whole Asia the numbers are going up. South Korea's doing 100,000 a day. Singapore's numbers are also going up. Hong Kong's numbers, which has never gone up before, has actually gone up. May mga spillovers na ng mga pasyente sa labas po ng mga hospital. But in the Philippines, they're saying the numbers are too. I hope the numbers are really true because we've suffered so much. So let's see how it goes back in the Philippines. All the way from the Philippines, Tita Carrie. Yun. Hi. Oh. At iksiyan ko na lang ang pagbate. Magandang gabi sa inyong lahat. Yan. Oo, dito medyo naano po kami. Nakakalungkot kasi may nagpadala rin sa akin nung mga update reports na nangyayari, mga sa ospital na nasa labas yung mga yung mga pasyente. Oo, maraming nasa labas. At ngayon talagang nakakalungkot. I'm praying po, no? For all of you, no, sa Hong Kong, lalo na po yung ating mga overseas Filipino workers, lahat po ng ating mga kabady diyan. Sana ho alagaan yung maigi yung sarili po ninyo at sumunod po tayo sa mga pinag-uutos po ng Hong Kong authorities, lalo na po ng Department of Health. Makakatulong po yun at importante po, palakasin nyo po yung po ninyo, yung inyong katawan, immune system. Huwag po kayo masyadong ma-stress, no, sa mga importante po yung kayo mismo yung pagdadala po ninyo. Kasi kung aanuin po natin yung mga bali-balita, talagang itindi mo, isipin mo, talagang may stress ka Unlike kami nga dito, kagaya na sabi mo Kuya Mike, bumaba yung aming numbers dito, at least nagano siya sa 2,232 ngayon. No, yung cases. So, yun, pinakamababa na yan sa ngayon na cases dito sa Pilipinas. So may expect naman natin, nakita mo naman nung naggano tayo dito sa sa Cainta, nag-spike siya ng 38,000 'Di ba sa isang araw? That's true. Oo, kaya kailangan yan, kung magpipiko siya
6,000, 7,000, tapos bababa na ho yan. No, bababa na ho yung numbers na yan. Kasi nga, yung pinaka-peak nung ng virus, lalo na ho ngayon, sa yung airborne na kaya yung hindi naman kailangan lumabas, wag na muna ho kayong lumabas. Especially At Tita kung- Kerry, babagsak ang temperature dito, no? In the next couple of days, we're dropping to about 9 degrees in the urban areas, mga 7, Oh my G. 6 degrees in the new territory. So, Oo. kung magka-ambisyon pa ho kayo lumabas sa mga panahong ganito, na madali ho kayong magkasakit, it's Sana wag naman, it's wag up to your naman. responsibility, no? Oo. Oo. Lalo na nga yung mga nabalitaan natin na maraming na penalized na sa social distancing ng mga kababayan natin, masakit po yun, no? Na magbayad kayo ng penalty. True. Kailangan ho natin sumunod sa authorities. Lalo na ho tayo, ano lang ho tayo dyan. Hindi ho tayo permanente dyan. Agree. Kundi ho tayo yung nangangamuhan. Lahat ho tayo. Kahit ho yung mga permanent resident dyan na Pinoy, no? Babalik at babalik pa rin sa ating bansa. Yun nga, yung sabi nga natin, mag-ingat, doble ingat at sundin natin yung mga otoridad. Okay. Ito lang siguro ang kailangan natin tutukan sa araw na ito, no? Something that has been part of the conversations natin kanina, which we posted po ito kanina po. No? Ito po yung nagtalaga po ang hospital authority ng isang hotline, telephone hotline na maaari kong tawagan. Nag-umpisa po ito February 16. Ang hotline po is 1-836-115. Pakilagay nyo na po, save the number. We've posted this on our thread, so pwede nyo hong puntahan po yun. Ulitin lang po natin, 1-836-115. Ito po ay on operation na po, and it starts at alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. 7 days a week. Ito po, ang kanilang sasagutin, ang yung mga inquiry po, medical information and provide infection control para doon sa mga pending admission to isolation facility. Habang kayo po ay na-confirm na po kayong COVID-19 positive, no? Tapos nagtalaga din po sila ng 7 designated clinics, okay, for confirmed cases ng COVID-19. Na-activate na rin po ito para matulungan po yung na-diagnose at para sa treatment for people with mild symptoms of infection, kagaya po ng lagnat, ubo, pananakit ng lalamunan, sipon, at iba pa. No? Siyempre, pagkatapos po kayo ni-notify ng Department of Health na kayo ay positibo, pwede ho kayong pumunta sa mga designated clinics na po ito. Nasa mga distrito po ito sa Hong Kong. No? Kung kayo po yung nangangailangan po ng gamot, pwede ho kayong pumunta doon. Ayon sa tagapagsalita, the spokesperson set out that in order to implement appropriate infection control arrangements, people seeking consultation must actually call the designated clinic para makapagpa-appointment po kayo. No? Ang mga clinics na ito ay bukas mula alas 9 hanggang alas 9 ng umaga hanggang alas 1 ng hapon, tapos alas 2 po ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon. Pwede ho kayo magpa-appointment. After 24 hours, doon po kayo bibigyan ng designated appointment date. Okay? So gusto ko lang pong ready po itong mga clinics na ito. I think Tita Kerry, ito yung isa sa mga clinics na pinupuntahan mo dati dyan sa inyo na malapit. So, Sa Kennedy Town. Yes, lahat ng kanilang mga serbisyo, yung existing services nila for the community, for the meantime, suspended po yan. Lahat po ng ngayon nakafocus dito sa COVID, no? So yung mga lugar po niyan, sa Hong Kong Island, sa may Taiwan meron. Ito po ay sa Shaokei-1, no? Meron din, yun yung sinasabi ko nga sa iyo, Central at Western, Tita Kerry, yung Kennedy Town Jockey Club, General Outpatient Clinic, dyan sa Victoria Road. No? Oo. Victoria Road. Malapit Yan po. yung malapit sa Bayanihan Kennedy Correct. Town Center. Bago ka makarating ng Bayanihan Kennedy Town Center. Sa Kowloon naman po,
sa Wong Tai Sin, sa Robert Black General Outpatient Clinic, sa Kuntong, sa Kowloon Bay Health Center General Outpatient Clinic. Sa New Territories, meron din po, 2 po siya. At 3, nakatalaga po siya sa Chunwan at Kwaiching, sa South Kwaichung Jockey Club General Outpatient. Sa Shatin, sa Yun Chao Kok General Outpatient Clinic at sa Yunlong sa Tinshuwai Tinyip Road Community Health Center. So yung dati, itong mga clinics na ito, ang siniserbisyo po nila yung regular na bisita ng mga pasyente, di ba? Meron kayong gamot na kinakailangan ninyo, regular na check-up ninyo para hindi na kayo pumunta doon sa mga lugar na mga ospital. Dito pwede na kayong pumunta. No? So ngayon, ang ginawa po ng Hospital Authority, tinanggal muna nila yung mga serbisyo na yan. At pina-focus muna nila. Focus muna sila doon Focus sa muna dito sa mga na-diagnose na symptomatic pero hindi siya malalang problema. Okay? So yun po yung isa sa tututukan natin. Yung pangalawa naman na tututukan natin dito, Tita Kerry, recently napag-usapan dahil nga hindi na kaya ng mga ambulansya na mag-pick up ng mga pasyente. Di ba? So ang ginawa po ngayon ng gobyerno, inatasan ngayon nila yung mga taxi driver. Meron na, Tita Kerry. No? Taxi drivers na ang susundo doon sa mga pasyente. Sabi dito, the Hospital Authority activated yung clinics na nga, taking into account. Ito ngayon ang maganda dito. Kung wala ho kayong transport, taking into account the public health risk of these patients, visiting designated clinics and implement appropriate infection control arrangements, the Transport Housing Bureau, together with the taxi industry, has set up designated taxi fleets to provide patients with free transport service between the designated clinics and their residents. Kita nyo to, ha? So hindi na kayo kailangan sumakay ng mga public transport. The designated fleets will provide service from Friday. Nag-umpisa po siya today. Nakatalaga po for the meantime are 300 taxi participants, 300. The number of taxis will be adjusted according to the actual demand. No? Patients should visit. Kung bibisita po kayo sa mga clinics na yon, ang kailangan nyo lang gawin, okay, ay pumunta sa website nila. Na-post na po natin itong itong link na ito sa designatedtaxihongkong.com. Or pwede nyo pong tawagan yung hotline 3693-4770. 3693-4770. Ito po ay bukas. May sasagot po sa inyo sa oras na 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Ayan. So, kasi ang ano lang naman dyan, Kuya Mike, Besh, importante, vaccinated sila eh. Kasi kung vaccinated ka, malaki yung panlaban mo eh, kahit pa paano, doon sa virus ngayon na kumakalat. Kasi kami naapektuhan na rito eh. Di ba, kung matatandaan nyo, kami lahat dito sa bahay na tinamaan. No? Pati yung mga kapatid ko na nasa Las Piñas, sa Cavite, tinamaan yun eh. No, magtataka ka nga, 'di ba? Wala naman kaming contact doon sa na yun. Bakit nagkaroon din sila sa sa bahay? So yan eh. Importante lang po diyan yung wag kang kabahan. Kasi ang problema lang natin sa Hong Kong kasi ngayon, dahil karamihan doon sa ating mga kababayan nangangamuhan, pag nilagnat ka na pwede mo naman i-self-isolated yung sarili mo, no? Ang hirap nung kalalagayan nila kasi magpapanik din yung employer eh. 'Di ba? I-report din sila eh. O kailangan responsibilidad mo rin na nasabihin yan sa sa amo mo. Hindi kagaya nga dito na nangyari sa amin, nag-self-isolated kami, naggamot kasi para siyang para siyang trangkaso na yung ubo mo, yung iba nga malala pa nawalan, yung anak ko nawalan ng pangamoy, nawalan ng panlasa. No, pero ang kagandahan lang sa kanya kasi fully vaccinated siya, na booster shot pa siya.
Kaya nung nagkaroon ng pagkakataon na mabigyan kami ng ng tamang gamot, ng paracetamol at saka yung sinabi ko sa yung antibiotic na ininom niya, in a few days, awa ng Diyos na gumaling. Gumaling kami lahat. Oo. Wait lang may mga comment dito nagtatanong, free po ba yung taxi? Hindi Yes, po. libre po Is yung it taxi, free? no? Oh, it's The free. government will take care of wala ho kayong problema doon sa paghanap po ng bayad sa taxi. The only thing you have to do is to call the number. Maraming salamat doon sa mga nagpo-post na po ng mga telephone numbers. Thanks a lot for helping us out, no? And yung information na po na ito is actually already posted on our thread. Yes. Ang kailangan Okay. nyo lang pong gawin is i-share lang po siya sa marami nyo pong kakilala. Yun lang po ang kailangan Para doon. at least mas aware sila. Yes, no? And kung meron po silang kung meron po silang katanungan regarding issues like these, handa naman po kaming tumulong, no? To explain it to you. Lalong-lalo na yung mga tatawag po kayo to report yung case ninyo or to visit yung mga designated clinics, no? Kasi inuubo kayo, wala kayong gamot, hindi kayo pinapansin ninyo sa inyong bahay at in fact marami na alam ko nagdurugo po yung puso namin because ako mismo saksi po ako diyan na yung isa sa kababayan natin na buti na lang during the early stages siya tinamaan pero marami din sa ating mga kababayan. Tita Kerry, just to let you know, may isang kababayan po tayo nag-positive siya ng antigen, nasa boarding house siya. Maraming din siyang mga kasama na Pilipina doon, yung landlady, sabi niya, umalis ka na dito dahil mahahawa kami. Yun nga yun ang masakit na kalalagayan nila So, napakalungkot yung isa na sa thread natin, di ba, doon sa tinutulungan natin, yes, na ipinaalam mo rin sa konsulado, correct. tinerminate So ngayon, pa ng amo. kagandahan lang doon, after the show last night, nalaman ko na sinaklolohan na siya. Nasa isang shelter na siya ngayon, He's staying there now. Unfortunately, kasi nga antigen test yung nangyari sa kanya, in fact, yung PCR test niya hanggang ngayon hindi pa rin lumalabas. Hindi pa. Hindi pa rin, Pero yung isang nakita ko na doon, nag-negative siya doon sa RT-PCR test Pero Yes. positive siya doon sa antigen test. Correct. Kasi Diba? kaya sinasabi natin, may pagkakataon na baka false positive yung lumalabas sa antigen. Oo. Hindi siya accurate talaga kahit dito Oo. Yung Ang antigen reason given test, doon sa... meron nagne-negative pero positive. Correct. So gusto lang natin paalalahanan sa ating mga kasama. Sometimes yung antigen kasi may mga factors po yan, kung saan kayo nag-test, 'di ba? Kung yung kamay nyo tama, ang paggawa po sinunod nyo po talaga lahat or na-contaminate yung inyong Oo, na-contaminate. Yes. So kausap ko si Conjan regarding this issue. At kausap ko rin po yung Labor Department dito sa Hong Kong. At sinisigurado nila sa mga sitwasyon na ganyan, kung kayo po'y pinapaalis sa bahay, mag-document lang po kayo ng inyong mga kaso. Because ang government mismo ng Hong Kong, ang papataw po ng kamay na batas ng gobyerno laban dun sa mga employer. Kasi hindi Oo, yung iba kasi talagang Oo. yung sitwasyon nila mahirap. Correct. Lalo na kumpraning yung amo. Minsan di mo rin masisisi. Yung employer, dahil siyempre pamilya din nila yun, safety rin nila. Pero ang question lang pero yung i-terminate ka because of that, masyado naman yun. Actually, I don't think positions of termination is there. Ang inaalabos lang nila, maghanap ka ng ibang lugar at mag-isolate ka sa ibang lugar. Mag-isolate Pero ka, sa na dapat kakahanap ng kung lugar, tutusin yan, katungkulan nila yon. Yes. Oo. Diba? Saan ka hahanap ng lugar sa mga sitwasyon na ganito? Hindi ka rin naman pwedeng kupkupin dahil as far as everything's concerned, baka mahawaan naman yung kukup-kup sa'yo, di ba? So, catch-22 yan di ba? Sala sa init, sala sa lamig. Sala sa lamig, sa sitwasyon ngayon. So, pero nag-uusap nga kami ni Conjen, kung meron pa rin tayong mga kababayan na nandyan, na nakikinig sa atin ngayon, na sila'y po'y pinaalis ng kanilang mga employer sa kanilang mga bahay, mangyari lang po kayong dumulog sa ating consulate sa kanilang hotline, sa ATN, Assistance to National. We'll post that later on sa ating programa para makita niyo po yung number, ATN at saka yung ating OWA. Because you should be
protected, 'di ba, sa sitwasyon na ito. Kasi meron pong batas na nagsasabi pag kayo'y lumabag na hindi kayo nag-isolate, kayo yung papatawan eh. Kasi Yun alam nga niyo, masakit eh. 'di ba? Oo, yun ang masakit doon. At saka isa pang issue nga dyan, yung ano rin natin dito, yung mga kababayan din natin dito na supposed to be, handa nang pumunta dyan eh. Mhm. Pabalik na dyan eh. It's almost, I think, nung nakaraang araw eh, 4,000 ang estimated nila eh. No? Ito yung mga may POEA certificate May mga ticket na rin. Ang masakit lang dito, yun na nga, yung iba dahil 'di ba dapat bubuksan na para sa kanila eh. Ipabalik diyan eh. Ngayon nabimbin na naman. Ang masakit na mabibinbin dito ngayon dahil nagtalaga na rin po ang gobyerno ng Hong Kong ng higit sa kumulang na 10,000, no? About 10,000 to 10,000 rooms pansamantala, no? Para i-accommodate yung mga kumbaga positive dito sa COVID na ito, and hotels are kumbaga emerging na palakihin palalo itong pool ng mga para ito'y gamitin temporarily until mai-control po ulit ang bilang ng COVID dito sa Hong Kong. So everybody is actually helping each other. Ang tulong na lang po natin dito bilang mamamayan ng Hong Kong, partly mamamayan na rin po ng Hong Kong, part of the 7.5 million, to be able to understand na kailangan mag-cooperate din tayo. Yes, at sumunod tayo. Sumunod tayo, no? Sumunod tayo. Huwag matigas ang ulo natin, huwag tayong pasaway. Correct. Kasi marami pa rin pasaway eh. Bato-bato sa langit, tamaan po huwag magagalit. Ano po? Kasi natin yan. Ang nakakalungkot din nga yung mga negosyo dyan, no? Na kung saan sapul na sapul sila. Noong isang araw nga, ghost town nga daw ang worldwide. Plaza. Talaga, oo. I was in Central on Wednesday. Wala kang makitang Wala kang makitang tao sa may Chater Road, 'di ba? Sa harap ng Blackman, wala kang makitang tao, walang umiikot doon sa lugar na 'yon. So sinasabi nga natin, this will happen siguro. Kailangan lang ho natin itong critical po itong linggong ito from the 20th all the way. Totoo po 'yun. Ito po yung critical time. So, wag na ho muna tayong maglalabas, have that responsibility. Kung wala ka rin lang gagawin kahit day off mo, please. Oo. 'Di ba? Iano muna yung sarili mo. Kasi hindi natin maano kung hindi man sa tao, baka sa hangin. No, you never know. You never know. Mas maganda ho yun, nandiyan na muna kayo, safe kayo dyan, hanggat maaari, hanggat hindi ho ito bumababa sa numero niya, kasi di ba may mga nagsasabing baka daw tumaas ng 28,000 o 20,000 pataas. So, yan po lang naman, estimated lang nila yan, no? Just in case. Pero, makapangyayari ho yan kung matigas ang ulo natin. Kaya dapat stay lang muna po tayo dyan sa bahay. Especially, kung wala rin naman kayong gagawin. Especially ito sa sitwasyon na kailangan po nating intindihin na majority sa inyo, nagkukumpulan po kayo. Isa na yon. Pangalawa, na dapat yung intindihin din, para hindi kayo makita, yung iba sa inyo nagsistaycation. Sa isang kwarto, 7, 10. Di ba? Sa mga boarding houses, ganun din po. Marami pa rin talagang right? So, pasaway. Ang puntos ko dito, kagaya nung yung ibang kababayan natin na nag-positive na po, na they were part of a group sa iba't ibang, during the Chinese New Year, sa iba't ibang mga lugar na pumunta po sila sa mga iba't ibang mga boarding houses. Alam nyo naman po sanay ho kayo sa siksikan. So sa mga sitwasyon na yun, di ba, anticipated na po kasi itong pagtaas ng bilang na ito Dahil nagkaroon ng Chinese New Year celebration, nagsama-sama po kayong lahat. Di ba? Valentine's. Yun na, dire-diretso na yun, di ba? Kahit nasabihin na natin may mga may mga restrictions na enforce sa panahon na yun, hindi na ho natin talaga maiiwasan yun. So yun lang kung gusto nating no? The consulate also has mentioned na sila po'y open.
Hindi po the same regular hours bukas po sila. But ang request lang po ng ating Consul General, Rally Tejada, at sa iba't iba pang mga departamento na kung hindi po kayo kinakailangan na nandun. Yung may mga appointments, fine. Pero kung wala ho naman kayong importanteng gustong gawin, pwede nyo ipagpaliban na darating linggo, di ba? Iwasan nyo na munang lumabas, iwasan nyo rin pumunta sa consulate. Pero ang consulate ay nandyan po lagi. Nakaantabay po sila para magbigay ng tulong. Isa pa, sinabi rin ni Conjen, dahil sa 24 ng Pebrero, yun na po ang panimula ng tinatawag po nating bubble. No, ibig sabihin nun, hindi ho kayo makakapasok sa mga restaurants at sa mga iba't ibang mga establishmento kung hindi po kayo at least nakapagpabakuna ng isang dose. Dahil doon, sinabi na mismo ni Conjen, basta Pilipino po kayo na kailangan yung pumunta sa konsulado, hindi ho kayo kailangan pumasok doon sa requirement ng gobyerno ng Hong Kong. Pwede ho kayong pumasok, di ba? Ang suggestion ko lang po sa inyo, make sure lang na kayo po ay well protected din. Handaan niyo po yan, ha? Yung sinabi nga kanina ni Tita Kerry sa panimula ng programa natin, di ba? Anong sabi niya? Ang mainam talaga is na bakunado po kayo. Kasi ang chances bakunado ka, di ba? Hindi nangangahulugan na kung bakunado ka na hindi ka mahahawa. May chance pa rin yun. Ang puntos lang dito is mas mataas ang protection mo kung nakapagpabakuna ka kaysa doon. Compare sa hindi na bakunahan. Correct. So, yan po yung gusto natin iparating sa inyo. At least na-update tayo ni Tita Kerry from the Philippines. Sana tuloy-tuloy na yan dyan, ano? Sana tuloy-tuloy na talaga yung pagbaba ng bilang dyan sa Pilipinas para naman na isa ng mag-aalalahanin ng mga kababayan natin dito na matatanggal din. Safe din yung kanila mga pamilya dyan dito. True. At least kami mababa na. Oo, mababa na kayo. Sana tuloy-tuloy na bumaba. Mababa na rito. At sana nga tuloy-tuloy na yung pagbaba niya. Yes. Okay. Dito sa maraming salamat sa ating mga kasama sa araw na ito. Yun nga, kagaya ng natin. Go ahead, Tita Kers. I'm praying for Hong Kong sa inyong lahat dyan stay safe, keep safe, at importante po, pagpalakas po kayo ng katawan, huwag niyong pababayaan sarili niyo at huwag mo kayo masyadong mag-isip ng mga kung ano-anong negatibo. Importante po, maging positibo tayo. In Jesus' name, matatapos din ho yan at bababa na yan. No? Thank you. Babalik na tayo sa normal in Jesus' name. Salamat, Tita Kers. Ingat ka dyan, ha? Take care. At sana Love naman, you guys. Love you, Hong Kong. Makabalik ka na rito. Inshallah. Thank you very much. Tita Kerry po, all the way from Cainta. Bye. Love you. Love you guys. Love you. Maraming salamat. At makakasama po natin mamaya, no? Ang ating mga, kumbaga, of course, every last fourth Friday of the month. Kasama po natin. Third Friday of the month. Nga pala, si Mr. Arman pala yung fourth Friday. Third Friday of the month, ang ating migrante. Don't go away. Babalik po kami makalipas. Metro Plus.